Hi guys! Ito yung dalawa. Snow. Picture. Grabe yung snow dito sa amin. Uy. Huh? Parang may snow storm. Punta sana kami doon. Mamimili din na kami tumuloy. Kasi ang lakas ng snow. Oh my gosh. Ikaw, Mel, bilis naman. Picture. Ang ka na dyan. Picture na lang. Grabe yung snow, oh. Maano sa mukha ko. Oh my gosh. Let's go. Grabe ang snow. Maano sa mukha ko. Ang lakas. Pino siya. Akit sana kami sa taas para mamili. Hindi na kami tumili. Ang lakas ng snow. Ayan o, ang taas niya o. Taas. Nakita yun. Ayan o, ang taas niya o. Nakabuts na ako mataas. Ayan o. Ang puti ng paligid para may snowstorm. Umatras kami. Akit sana kami sa taas para mamili. Kanina kasi maaraw. Ngayon, ganyan na. Grabe oh. Oh my God. Yung kamay ko. Ayan oh. Oh. Shit. Ito may nagpapala. Parang snowstorm. Nakalagay kasi sa weather ngayon, medyo maaraw. Tas bukas maaraw nga. And ang snowstorm nakalagay sa weather sa ano pa, Webes tsaka sa Friday. Aba ngayon, kakaalis pa lang kami, yan no. Hindi na lumakas ang snow. Yung dalawa kasama ko, yun no. Hindi ko naman. Magpapala kami. Grabe! Magpapala kami ng snow. Oh my gosh. Yung paligid oh. Hindi namin kinaya sumugod. Lalakad kami eh. Ganyan yung oh! Ang liwanag! Grabe oh. Ayun yung buntok ko. Oh my God, ayun yung dorm namin oh. Wala, ang gagawin namin. Magpapala na lang kami na snow dito. Oh my gosh. Yan ang aming dorm. Ayun. Kaming daan na magpapala na naman kami. Ayun yung dorm namin. My gosh! Yung snow! OMG! Ayun yung dorm namin. Grabe! Grabe! Pala-pala time na naman! Kakapala lang natin nung ano eh. Taso. Ayan yung dorm namin oh. Grabe yung paligid oh. Oh my God, oh my God. Ayan oh, grabe oh. Gawa na tayong snowman. Oh my God. Ano ba yan? Munti ka na yung pa ako. Lalim. Magpapala na naman kami. Napagod ako. Hanggang dun lang ah. Ano na? Kailangan taas ng taas. Taas bigla naman sa boss. Game na? Game na? Lapit tayo.
may vacuum. Wala, Bili. hindi pa stop yan. Okay, ayan na. Bakit ako nakaano ito? Ako na bilis. Kapal. Uy, tara na, tawa na. Nakalunok na ako ng isda. Sarap, teka.